So actually, dreamy na graduate. Oh, Mr. Magic. Mr. Magic, dreamy na graduate. Muna akong kanton karon brown rice, champurado at saka yan. Hello po. Thank you. Okay. Ang ganda ng edit eh. Chicken like Molly. Stop chicken like Molly. Chicken like Molly. Molly. Stop chicken like Molly. Stop chicken like Molly. Masarap yung chapol. Matamis eh. Isa maasim. Naabutan mo ba yung t-shirt mo? Yeah. Boys in the hood eh. 90s yan. Bye. Asan na yung gamot mo ba? Kakasama tayo. Ano oras ba yung shoot niya? Kakatahin mo ba yun? Kakatahin mo yun?
to? Matagal. Okay lang at. Mabuti ka alas 11. Sa akin lang yung benta. Kailangan mo dyan. Ito po. Dito po. Yung naka. Thank you po. Station, diba? 1, 2, 3 yun. Eh ngayon, nung May CR ba dito? Hindi tayo. Balik lang dyan ng ito. Ayaw mo mag-CR. saan? Sabi ka? Hi, Laba Hagano. Happy birthday sa iyo. Kasama ko siya ngayon. Oh. Guwapa. Guwapa. Guwapa.